Toby! Yan ako kao. Ibutan na sa bus, kaya na may plastic. O, gaya mo ng plastic ka na. Tay kanon yun. Tay kanon. Motherfucker. Medyo pogi sa mata mo'y malupet. S-A-M-P-I-N-T-O sobrang sexy, fit na fit. Yung Thank you tayo. napitit, medyo makulit. Rasan na? Mahaba ang buhok May sabaw ko eh. matay simpit. Yun ang aking tipo. Minsan pag wala ng stick, tumatagal sa laban parang Jordan Game 6. Siya ay sobrang sexy, mini skirt at fixie. Chick na always down, hindi ka magsisisi. Pag-aral ka ba? Ano eh? Gusto mo Ano eh? inagapang ka? Ano ba? Ka ba? Talaga? Bakit? Taghan na ni mo anak di. Mo yung nila Dahan ka ka. parang mening miyan pa niya. Bili ding. Ano ba? Sige lang, oy. Mong